जिले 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 और लड़कियां मिले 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 पे भाई Anya जिले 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 और लड़कियां मिले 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 पे भाई जिले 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 और लड़कियां मिले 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 पे भाई Ai bố tụi manong latig mo. Akitok mo. Ha? Akitok. Hello. Hello. Pagkakas. Hi, sweetie. Ha? Hi, sweetie. Hi, sweetie. Good evening. Ah, may bagarag din nanang. Ay, nanang. Ay. Nembang ngarapiin. Empty dance. Hi everyone, I'm Bang Narabi kada tayo amin nga kada kayo amin nga danunin kaya live video me. My first time nga ag live with the YouTube with Nanay Lydia, Nanay Kikito. Ikikilok tiktok. Ay. Yahoo, ana nakabababay lang tayo link channel mo kada. Uy, talaga may Uy, talaga mo. Asay, ay. Thank you very much. Share ko sa community ko tanong at umay agpuya. Thank you, aming Sweetie Dems cover. Ayan, yung pag-ayam na Sweetie Dems. Supporter ni Nanay. Lydia.
Nanay? Tiga. Nanay? Tiga. Na, nanay yo. Yolanda. Ay. Ayan kasa umuna nga bawla kakabsat haan kami nga umay agkanta no dikit umay kami mang bulabog iti Rabii o amin nga ada dito tangatang. Shout out Mami Ella kung nani pagayam nga nagpukaw. May pagayam nga Hannah Jane Sagay Doro. Ayan na imbag nga Rabii. Yan ang na dyan. Sagay Doro. Ay, Sagay Doro. Hana Jin. Sagay Doro. Ay. Ay, May. Ay, Ayan, hello kada kayo amin nga danunin dahito ya video mi kini Nanay Lydia. Matimot makaariwawan ta rabiin. tatay ko ma. Ya. Ito narangragsak. Naragsak mo kata. Nung marabi ilang mga minang. Makiturbot ikwa. Kap. Ay! Makaisturbo iti kep Ken. Oops. Ay, Iti ka na. Ken. Ay, Kate. Ay, Ayan, ada tiya 6 live viewers tayon. Good evening kada kayo amin. Ayan, andyan na yung comment ni. Hi po, good evening po. Always take care po. I always watch your video. Kuna niya, Akisha Andrea. Hope to be more followers and again, take care always and be safe. Love you both. Kindly shout out here at Pampanga. Naimbag nga rabi ka dagiti. nembag nga rabi iyo amin nga taga Pangpanga. Ayan, naimbag nga rabi kuna niya pagayam nga tunog ng ano. Ay, tunog ng ano. Aw, kabalyaw. Ay, Hi sa ating 8 live viewers. Ayan, dumadami na po ang ating live viewers. Sweetie Dems Covers, thank you sa napakadakil nga suportam kada kami. Ayan ni Brent, Madam Ella, kung na ni Pagayam, Kaysel Ilarde. Brent Christian Valdez is nasa Aurora Isabela. Ada di Aurora Isabela isuna kabsat. Ada kami ito di para na iti Malig Isabela. Hello, Bes. Watching from Singapore. Ay, hello, Bes. Christine Padillo. Good evening. I-share mo man ti live. Thank you very much for watching. Nagragsak. Kung ani, tunog ng ano. Monetize na ba kayo, kabsat? IPM Kantuman, sweetie. I miss you, best. I miss you more. Ayan. Agkakabagyan tayo. Tunog ng ano. Agkakabagyan tayo. Ana, ti family name mo. Pagayam, tunog ng ano. Agkakabagyan. Keep safe always. Ayan. Agkabarangay pa. Ne, agkabarangay na yung tunog ng ano. Ano nga barangay ka ko ng nanay? ano nga barangay ka? Kapsat. Anak ko, dungaw langit ka, umahal ka. Ay. Hello, nanay. Oh, not yet pa po. Hindi pa po monetize. Oh. Isa nga, aggregate kami po nag-live tapos nito kasta kay supay detay oras. Oras niya. Panotis po, Nueva Ecija. Salamat po ko na ni TikTok Marawi 3. Thank you very much. Hello, kadagiti taga Nueva Ecija.
Oh, Malig Isabela. Tunog ng ano ko na Malig Isabela. Ayan, dagiti padami nga taga Malig Isabela ng bag nga rabii. Kada kayo aming nga 180 malabasan. Pindutem tanagan mi tapos click mo add moderator. Wait, madigam. First time ko ag-live, tikas to'y kabsat. Wait lang. Tanagan mo and then ano ba, long press? Unitian niya. Hindi ko alam. Ay, sweetie, hindi. Madikam mo dahil taana. Pindutin kasano. Tag-add ti moderator. Ayan. I'm very happy to watch your video. Nakakaalis ng stress kahit pagod lagi sa work. Nakakatanggal ng pagod. Lalo kay nanay. Apa, palakpakan tayo man di jay. Ang saya-saya ko. Miss ko tuloy lola ko. Ay, thank you very much. Kinipagayam nga. Akisha Andrea. Ayan, ha ha ha. Konanan. Makapailik ni. Nanay ko nga Lydia. Ay, Ayan, ori isang kabasitlat pa nagsasao ni nanay kit nasaya at nga din ginta makapailik. Manupay watch hour mo kabsat patulungan da ka. Ayan, dagiti kayat nati tumulong ti watch hour. Siguro dapay mo siguro tinasurok nga kagudwa. Ayan, talagamit sweetie Dems covers. Thank you very much. Mariknak and ma-appreciate ko iti nananay nga pa ng tulong mo kada ito yan mo tibiyang kin syempre of course kini nanay Lydia. Thank you very much. Dandos. Thank you. Italmig ko. Ne, nabitak mo di screen nan. nagdilatag na. Tanagan mi. Wait lang. Ito. And then, awan. Kasano add moderator? Hanapin natin sa No. Ay. Talmegam actions. Ito na siguro, tinalmegat. Kada actions na. Ayun, add moderator. Ano ba? Ti kailangan nga moderator dito ikakabsat. Wait lang. Apay nga, kasanumit atan ni. Madimit na yan. Wait lang, kasano ako. Agpukaw mo di add moderator na. Wait lang nga po technical problem. Nagsao ka man ba lang nanay? At biyaman ka lang pa kanya. Diretso ka pa. Mabit lang nga po. Bakit lang nga po ta? Dile, y'all. Bula-bulain na tayo. Ay, bula-bulain na tayo. Nagpakita ka tayo. No. Agsursuro ka kahit sumikat kayon. Thank you very much. Paano maibaba ni ito channels ni Kabsat? Kasano ba? Wait lang. Sino ti add ko Kabsat ni Sweetie Covers? Ala, may atatayin ki. Wait lang.
Ala, hindi ko alam ito. Oh. Ag color blue. Oo, nag-color blue kanina. Ayun, actions. Add moderator. Pagkantahin ni Nanay Lydia ko na ni Ipag nga Jane de la Peña. Damdama. Who else? Who else? Who else? Sino ginay-add ko? Tunog ng amo. Ayan, isa pa. Madimit ang kulay blue. Tama, di kami maikatakan. Kumusta ka, nanay? Kumusta ka sila tadyag ko? Di ka matati, mati makita ni. Di ka lata. Di ka makikigtot, Hoy. Na-add ko dyan may isa. Pero ni Sweetie, agsasaro no. Paano yun? Ay, ayoko yan. Yan. Wait lang, hindi ko alam kasi ito. Kumakain ba to ng ano? Ng syungang? Tungang. Request ko man kini Nanay Lydia, kusilapan ka apo. Talaga pagkantain dan samot, baka makapiright tayo mehet. Ala, matalmigan. Ano lang siya, white lang siya, Sweetie Dems. Paano ba tanggalin itong mga pictures dito? Pop, crush, glow ko na namot, jakmot. Ay, ano yun? Haan hada nag-connect. Ay, naka-bluetooth kayo? This na, amang kukatin niyo. Allah, watching from Israel. Ay, Israel. Ayan ni Ipag nga Jane de la Peña. Hindi ko na alam ito. Paano ba ito? Wait lang kabsat, tuldukan tayo rupa na. Madini anak kayat. Bong! Ano ba ito? Ay, di pa niyo. Yan, dagiti agur uray ni nanay ko ni Pagayam Christine. Kitang teman pala di nga ato kasano atoy. Okay na kaninja. O ni Madam Tonyang. Hi. Hi, Madam Tunyang. Nimbag nga rabi Masikog ka, Madam. Intang na ngay. Nanay. Ano nga ko Ano ba ito? Ulit kakabsat agri live tayo latan. Madi tayo nga ulitin tayo di May something na pindot dito eh. Ay, okay na. Ito na. Wait. Sweetie Dems. Sa Balimit. Ayon. Okay na, hindi tayo magre-relive.
Hi, Madam Ella and Nanay Lydia. I'm from Isabela. I'm from Isabela Tuco, Nana. Municipality of San Agustin. Hello, kadagiti bagayam tayo nga taga San Agustin, Isabela. O nanay, kumanta ka no. Anya ti request niya Sweetie Dems nga kantain ni nanay. Sagay saim amin. Wait. Sagay saik ka no amin. Amin. Amin, amin. Pwede ba lahat maging ano? Nasaan na si Madam Tonyang? Wait lang. Ayan, mayati. Napukaw di kwanan. Dilatignan. Nilatignan. Naku. Leku-leku. Kantayin ta ka na Jay. Kantayin ka na nanay Jay. Hi, Manang Ella ko na ni. How do you pronounce your name? Vikalele? Vikalele. Magandang gabi po, Vikalele. Hello, magandang gabi din po. Ano ko sa inyo? Kantayin okay. Request ni ni pagayam nga tunog ng Tunog ng langit. Ayan, nagadoti comment, 65,000. Lagyan mo jacket si Vikalele. Bigyan ng jacket, lagyan mo jacket. Paano to? Hope to see you soon. Hirap kasi umuwi ngayon ko na ni Atisha Andrea. Daman nagkoneken. Kasama ko sila. Wait lang, asaan siya? Yun ba yun? Tapos. Mami Ella, request ko man kini Nanay Lydia, kusilapan ka ko na ni Hannah Jane. Saludso din tayo ni Nanay, no, amo na kantain. Ni kasilapan, matikamaw. Agong itak. Ay, Kantay amin ti jacket kit na lamiis. Ayan. Salamat po sa jacket. Ayan, may bayad po. Charot. Ayan, walang anuman. Ken adda tornilyo. Wala kayo. Si Seaweed. Ayan. Wait lang kita intay pwede awanti Ayun. And then, salamat po sa help. Syunga akis. Hanggamin nga cellphone iti sansana iti numutibiyang nga pinpindutin ket. Dile all Buli. mile. Ayan, Jay, nag-request iti kabarangay ko sila at sila dumikit sa'yo kasi binababa ko channel mo sa live. I thank you very much. Naadal ko ang tunog ng nagyaman na appreciate kakabsat. Kusilapan ka, mami. Anak kusilapan, Huwag ka matakot sa CPR. Ay, ganun. Ano lang? Ay, kahit dito sa live, baka ma-CPR talaga, nagbuting. Okay lang ba, sweetie? Kaso lang sige, go. Sige, push. Paano yun? Wala yung mga term na, bisitahin mo yung bahay ko. Bigyan mo ng jacket. Sinimento ko na yung bahay ko. Ay, ganun, Huwag ka matakot. Sige, go. Naimbag arabi ikanyayo ni Nanay, we love you. Kuna ni One Leg Survivor. Hello to a One Leg Survivor. Good evening.
Ay talagami, thank you very much. Tatakla na iti ano, ayat iti kakapagayam nan anay nga ayat. Oh, see, na-monitor ako kahit tad ng copyright. Ayan, naalala ko lola ko kay kay Manang Ella. Ala, thank you very much. Oo, wala siyang jacket. Wait lang, bigyan natin ng jacket at sobrang init. Ay, sobrang lamig. Ayan, ang dami kong natututunan. Agkansyon kan, mami. Okay, wait lang. Tulungan. Kuna na ni pagayam tayo mga sweetie. Tulungan ka namin, gusto mo ipasok kita sa GC namin para matulungan ka namin sa watch hour mo kapatid at nanay. Anya, tima ko na nanay. Thank you. Win-win o saan? When? Ayan, thank you very much. When ka no? Sige, go. Push. Po, talaga kami. Thank you very much kini pagayam nga sweetie. Tunog ng ano, ayan, thank you very much. Pagkantayin tayo ni nanay yung kabsat. Mabali nagkantan ha? Kunakong. Pasok natin sa bahay natin, sa barangay natin, Kap. Okay, sige. Papasukin natin yung ano, si Manang. Manang Ella. Makasangsangit umat. Kusilapan, sige, itry ko nga kantain, kabsat. Para kinipagayam nga, Hana Jane, Sagaydoro. Ayan, kin para kada kayo amin, ngawan iti malabasan. $10? Sige, makikinig kami dito. Ayan, thank you very much. Nagmatgayang boses ko tiyan di may isang headset. Yan ti headset ni nanay. Di mo't agtagtagaring amin. Yan, para kada kayo amin. Hello, nanay dear. Wait. Hello, nanay dear and Manang Ella. Si kayo nga duwa itiliwliwak no bigbigat. Buy-buyaek no kwa jay video yun ni nanay Mali. Oh, gyaman kamot nanay no kahit mo gyaman. Gyapang kami kada kayo, apaw. Ang awan lablabas na. Awan malabusa. Malabusa malato. Nga awan iti malabasan. Malabasan na. Yun. Ay, thank you very much, sweetie. Ayun, sige, wait. Actions. Ayan, ang dami kong natutunan sa inyo. Okay na banana nila. Adot sa badan. Ala, thank you. Sino? Da kami? Ito yung request ni, yung nag-request ng kusilapan ka sapay kumataawan iti right. Sound check, hey. Sound check. Kalahati pa, mga kapatid. True.
pag-iihin ka iti anong ganda mundo tagsubli ikit sorry tadya maikari palalo namin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di ka pa'y pulos imita. Tuwin med-ati naglabas, tinuruan ko, tinagwayas, sabay nalipatan ka. Naming ano ang nagparparik na, no bumabiyag ko ang subli ka, hindi naglagta, kinikita. Hinto nagsarap ka, kusilapan ka, ipasulit tutoy mata, ako mitaken ka. Sa tupay pangatukin di pababa, bastang tupa nang ibarik na. Ang magyagat nga awan ka. Thank you very much. Kuhayan sa isang buwan yun. Thank you very much. Amen. Agbyag dagiti Ilocano. Good evening kadagiti padak na Ilocano. And good evening to all of you sa lahat ng ating mga live viewers. You're welcome, Hannah Jane. Nagsarap ta, kusilapan ka, ipasulit tutoy matat, ako mitaken ka. Sa tupay pang natuken ipababa, bastang tupa nang ibarik na. Ang nagbiyagat nga awan ka. Amok nga babalikan, namiris nabitutan, I am so spindle. Ayokong umiyak. Sorry po. Baka pasangit kami gaming kakabsat. Mapreshare ko ti tulong yung kinimanang Ella. Tears of joy. Agbikil to ngamin apal jam amu ko. Charot. Abay kas jay, stop the music. Awan di malagip ni Manang Ella ngin. Maragsakan laeng tama. Pressure na ti nananay kayo dagiti ipagpakita yung suporta kada kami kini nanay. Agyaman kami kakabsat. Agyaman ka mamut nanay? Yawang kami kada kayo apo nga awang ti malabusan. Ay, malabasan. Nalpasin. Naging sasangit ak lang abot madik amo dyan nga part ngamin. Thank you kini Hannah Jane. Kini kabsat nga Sweetie Dance Covers. Ayan, agyaman nakmet, kini pagayam nga tunog ng ano. Curious nak no nakin tunog dito.
Ayan, Glendon de la Cruz, thank you, pagayam. And of course, sa inyong lahat, no, pwede kayo amin mainaganan, agyaman kami. Pakantaim ni nanay, dayta. Agkanta ni nanay. Anya di kayo chua kantain na kakabsat. Sisiwit ka, no? Nagadugamin apo iti kuwang. Daytan, agkanta ni nanay yan. Sisiwit. Ay, magic sarap. Ay, magic sarap. Magic sarap. Ay, magic sarap. Lo. Sa balik na no kakabsat, sorry, ulitin kayo. Lo. May. Ay. Bong. Hello, bro. Ano buto manong latig mo manaw? Awan tuwang dinukma akong kaay ayama. Taro ka amma akisiwit kung naaka. Nukad no agumanyo tu kaya na imayo. Isunga amaanyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, lulumawa ang bubong ko. Tumurag mo agumanyo sa kung inampaamo. Sisiwit. Ay. Salam kisay.
manong, latid mo manaw. Tasya ko, dinampaa mo. Ay, nalapit ko lang pa. Ay, pusog manong. Ayan, thank you very much kini nanay. Yan, mapantay iti comments, kakabsat. Kanana ni Ana, nagyanay. Kuna ni Sweetie Dance Covers, yaho, naglaing ni nanay ka, nagpalakpak. Anat makunam nanay. Thank you. Thank you very much. Ngem. Ngem. Kunana ni, ha ha ha. Ilikon kunana. Ne, thank you. Ay, matayak ilikin ka nanay. Di ka matmatay ko ng Ang kamamatay. Naguyak. Tulungan na kami. Ngrag-ragsak kayo. Katulungan na kami mamut ka diya po. i-like pa di ka tawa na. Makapalik mo. Kanya pa request ko na. Rapay ti request yung apaw. Pau. Pastor lang tayo kaya kakantaan. Karkarga tarak. Gapula ka niya ayaw. Pero masuportara na kami mo. Ayan, thank you very much. Kini pagayam sweetie, kunana ni when na nainton mamon kayo, patayaban kayo to parapin. Ala, patala, ana mo makunam ejay, agpatayab dan to kuno ti para ipi, para yan ti apa, ana parapin. Ay, thank you. Thank you Thank you very much. very much. Ana, Tunggu. Ay! Ami kasi dyan, ami magbaga-unggo ulit. Wait lang. Ayan. Sige lang nanay, kantalatag, dingig kami dito, kunana. Mababain na ko. di comment. Sige lang. Basahin mo di comment. Adyan mo. Basahin mo di comment. Kantalata. Kantalata ko na naman. Itamay agamay. Ay, tamay na kamay. Ay, mayak. Ulit. Sige lang, nanay. Ko na naman na eh. Anak ko nana. Hindi mabasa. Yan, meron ng jacket si ano ko na. Ada jacket na ni Simply Marlene ko na. Ada jacket Ay, na. ada jakinan ni ko. Simply Marlene. Siyempre may Marlene. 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 Marlene? Ay, Thank uy, thank you. Ano pwede kantain nanay? Request kayo apo ko na. Ay, ano di kantain tayo? Adi, Anya di kahit mabaya kantain nanay. Tani, ado ti request ni. Ibusin ta ti isang apulo nga oras. wala ka. Ang dami kong tao sa'yo. Ano ka ta? Naman natin. Tuday. Ah, Ano? adi, naripatak kay Tiding. Nalipatan na kanunod di title na di kanta ni nanay. Ganyan ang lola ko dati, mali-mali siya. Tama. Mali-mali. Ni nanay Ket. Ano ta? Ni nanay Ket, mali-mali. Mali-mali. Ano ti Ilocano ti mali-mali? Silok-silok.
Thank you to CC Loves. Ay, CC Loves. Ano ay, ori siya mamali-malin, kakabsat. Ni Simply Marlene. Thank you very much. Pag matadi kayo mo. Kayo pumantanaw ka. Kanak madikalpat kita. Ang kay pampanawa po kakabsat. Ang kay maumuma. Ang ganati ko. Maumuma tayo. O, Tagalog ka no? Tagalog, ayan. Madi maawatan. Hindi daw naiintindihan ni Simply Marlene pagayam tayo nga Simply Marlene at Tagalog ka man nanay. Dahil taman, kaya ko nga padpadaanan kini nanay, di pa nagtagalog na. Imay ko aran. Imay ko kami na Tagalog kan ki. Uli. Pasensya tayo. Wala po talaga nga kung kabisado tagiyot. Ay, lato. Ay. Hindi, ako kabisado ang Tagalog. Ang Tagalog, tinuang pusa. Ay! Ay, kabarangay pala ni ano. Ayan, kabarangay pala ni Sweetie Dems cover si Madam Marlene. Yan, thank you very much, Madam Marlene. Ano tikan tayong pay nanay? Ay. Ano kaya ang susunod na kakantahin ni nanay? Love trip. Love trip. Pagkakatawa nga talaga. Ni nanay gaming kit silok-silok. Pasensya kayong kakabsat noon yaman iti maibagana. Hindi yung mga nasasabi ni nanay ay hindi yun intentional. Agkanta ni nanay no si Balasi. Hi to Madam Tonyang. Aghay kakin ni Madam Tonyang. Hi, Madam Tunyang. Nimbag nga rabiim. Kaano nagtumembet pasyaran ngay, Madam? Kapitan na pa na eh. Madam niya. Ha? May napasya rin to. No, si Balasi ka no, iti kantain ni nanay. Request ni Madam Tonyang. Amom ajay nanay. Majay. Amom ajay nanay. Okay. Madina ka no amo, Madam Tonyang. Thank you, Sweetie Marlene. Ay, Sweetie Dems. Ayan, napaglalaw ko. Nanay, magtagalog ka para masanay ka po. Magtagalog ka daw, nanay. Amo mo batit ng ang mong ibalikas? Sige, Tagalog. Tagalog. Ay, hindi ko maintindihan ng Tagalog. Nanay, magtagalog ka para masanay ka. Nag-perfect. Ayan. Wait lang. Oh, anong kanta? Ano di kanta tayo? Ayan, ang request ni nanay. Gusto daw niyang kantahin yung Kula. Sisi. Ipatangatang tayo magkakabsat makunkunang Kula Sisi. Kaskid daw ni nanay, isagot na kada kayo aming kakabsat. Hoy, napanamon nga, Kula Sisi. Kula. Ay, awan samot ti Kwana. Karaoke na. Madam Tonyang, ag-request kat sa Bali. Nakaka-good vibes kayo ni nanay. Thank you very much. Daytan. Daytan. Lobat gamin apo di may isang nga mic. Isang ay agin. Lobat gamin apo di may isang nga mic isang may isa ti mic mikin nanay pero itry tayo adyo may isang nga mic apo dapat iti extra nga mic. 62 amin apo iti mic dito eh. Ni ape uli na. Go.
di ka mapasampet usal dato'y biyag ko pagpapanam daturas tirabiin napangkan sa manen naghapi-hapi agparparik na kanyag siyag ay may sisasi ata no sumangpet nga di kagung uni no agung na sikat makiriri no di ka mapasangpet usal dato'y biyag ko pagpapanam jas oras dirabiin napangkan sa manen naghapi-hapi agparparik na kanyak siyag tay may sisasing at apuken ka at akula sisi no sumangket ka di kagung uni no agut ko na sikat makiriri Thank you po sa inyo lahat. Nililot na nuwapat masawam Adot karnoy na tanagkibato'y kapga At kapay lahida asip si puta Maring na pa'y pitintay na ipipusa Nayan nga ganat nuwapat masawa magkakamaka marigat di marigna tangkadayaw da sikat kagasatan tanagkatumakat magparasat karigna Thank you. Hey, thank you. Iba-iba manday to'y barukong no di ka mapasang pet usal dato'y biyag ko papapanam jas oras tirabiin napangkan sa manen naghapi-hapi agparparik na kanyag siyag tay may sisasi at apuken ka at akula sisi no sumangpet ka di kagung uni no agut ko na sikat makiriri We still have 4 minutes more. Mabalang na siguro na po iti pamakada. Kaya apasya kami po iti tulong na baga kami. Iti akin na babarang tumulong sa lahat po ng mga naging moderator. Thank you very much po sa inyong lahat. Kung dapat ako sa likod po ng kamerang ito, ay iyakin talaga ako. Hanggang ganun lang. Nagaro ako libagbagasan at nakabut-buting-buti ana. Nangyari-yari minumapaspasamat yamin tayo lubong yan. Oy. Oh. Oh. Medyo kadagili nagpalit na moderator. Ay, thank you dito nagbaling ng moderator. Moderator. Moderator kaya. Kaya,
Vika Lele. Vika Lele. Ah, Thank you to ni Vika Lele. thank you kin kaabot. Vika Lele. Deka Lely. Vika Lele. Sweetie Dance covers. Ni Sweetie Dance covers. Sweetie. This yata? Dance. I then Covers. covered. And Simply Marlene. Thank you. Simply Marlene. Thank you. Thank you. Kin kada kayo amin. Kin kada kay amin ako. Thank you very much. Okay, thank you very much kini pagayang Sweetie Dems. Iti pa nang assist yung kanyak dito ya barangay. Kabarbaro at nga bumarangay kit agyaman nak iti pa nang pasangbay yung kanyak. Kini iti pa nang panang welcome yung kanyak. Thank you very much. First time ko po. Thank you very much din kaya Vika Lele. Ayan, thank you very much. Thank you very much kaya Miss Sweetie Dance Covers. And of course to Simply Marlene, thank you very much. Okay, nag-arte mag-isa much. Special thanks to myself. Kasi ang dami kong natutunan. Ay, welcome ayun. Welcome always kapatid. PM mo ako, di ba? PM ka na sa akin. Opo. Yes. Ay, hindi pa yata. Hindi ko matandaan. Wait lang. Paad na lang ako, sis. Ella Santos Kilnat, ELA. Ayan. Welcome po, sabi ni Vika Lele. Thank you very much, Vika Lele. Ang babait niyo, sa totoo lang. Yan, alang ro din kakabsat kit biyang miti pumakada. Magyaman ka. Ni pay lang nanay. Sika, kung mag-start, thank you. Ay, thank you. Ay, bye-bye. Bye-bye, thank you. Pasensya nyo na ilan pa naman. Pasensyahan nyo, ati kadwa ko na po ta ko. Ada ngamin malagit na. Iso nga pati siya amutin ko magkipagluluwas ito. Tapos. Sige. Kahit kuman. Ingat lagi nanay ko na ni Sweetie Dance. Ingat Ay, lagi. ingat kayo din. Ay, anak. Ingat kayo po. Ingat din daw, Sweetie Dem. Sabi ni nanay, ingat din daw kayo. Thank you very much. Who else? Ayos yan, madami ka pang matututunan, lalo kapag namon ka na. Ayun nga, nakakatakot kasing mag-live. Kasi ang kinatatakutan ko is yung CPR, yung tinatawag nating CPR. CPR pala yon. Hindi ko, gamin familiar iti term dito yan ti YT. So nga dispensarin yung kakabsat no adatihan ko pay na natarusan nga insigida itay or oray klatan basa iklatan nga bumababan tapos di ka mo ti pinpindutik dito itataam mo kon gapo day takada kayo Sweetie Dems Covers. Vika Lele, thank you very much. Kaya Madam Marlene, thank you very much. And of course to tunog ng thank you very much. Nakaka-curious lang mga kapatid kung bakit tunog ng yung tunog ng nakaka-curious kung ano yung niya. 'Di ba? Yung CPR claims kasi talagang okay lang meet. Kaso lang strike talaga, mabuti nga kami baka mamaya habang nagla-live ako ma-strike ako. Sorry Ella. Maniwala ka sa akin. Thank you very much. And thank you very much Sweetie Dems Covers. Ayan. Salamat sa mga panmagbaga. Sa mga advice, sa mga tips. Ayan, ang dami niyong naibigay na lessons para sa akin. Kit, ipanamnamak kada kayo kakabsat nga, anyaman iti na iti yung
na nga tulong apresyarin mi agyaman kami nung payhaan kami nga makasubsubalit kita Diyos ti Aglina ken Diyos ti mangsubad kada kayo amin ken ipanamnamakmet nga dagiti insuryo kada iti numutibiyang gapota agdadamo nga makunkuna ket usaren mi tandaanan mi ket agbalin nga lesson kada kami ket thank you very much nagrigat gamin ti ag-explain ta impromptu da gamin dati nga live nim agyaman kami latta kada kayo amin nga wanti malabasan. Sharing okay. Wikalele, thank you very much. Okay, pasok niyo na ako sa barangay. Thank you very much. Di po kayo may strike sa kanta niyo. Ayos lang kapag kumakanta kayo sa live. Okay. Naniwala ka sa akin. Ayun. Kayo ang nagpapatatag sa aming puso't daldalim. Yung ni nanay, aglimlimin. Sige kami, nanay. Ay. Nais ko lang pong ipalam sa inyong mga kapatid na si nanay ay hindi ko po siya biological mother. Bale, auntie po siya ng aking kinakasama at mula pagkabata, nanay na ang tawag sa kanya, nanay na ang turing sa kanya at naituring na din si Lakay, yung kinakasama ko, bilang isang anak. Kaya kung ano man ang tawag ng aking kinakasama, syempre tawag ko na din. Kung paano i-address ng aking kinakasama si nanay ay rumbing laing apo nga, ganun ko din siya i-address. Yan, thank you very much kini nanay kikiktot. Kikiktot. Ni nanay mali-mali. Mali. O nanay, wag kang mahihiya kapag nagla-live kayo. Hindi ka kanong nga mababain nagla-live. When, madam. Baka nung mababain kanto yung sumarno nga live. At adun taon. Baka mabain kanto yung sumarno nga live. Kini, adanto pa iti matutunan ta ako na ni Madam, Sweetie Dams Covers. Mali. Ang pagbabain Anak tong babainay. Anak nagbabain. Iti ka na rin, Yan, nga Ruden, kakabsat na mabalin iti anon, umeksitin, kitne, apanak man agsangit, tiragsak ko. And then after this live, i-upload tayo mutlang nga ayan, dito kami sumuporta sa inyo para ma-monetize din. Thank you very much. Ma-appreciate me kabsat. Pa-PM, mga madam, mga sir, tatlong tikas tangakit anay itipan naka-guide you kada ito yung motibyang. Agyaman kami ulit. Kailan ulit live nyo? Kuna ni Madam Sweetie Dems. Dito kanyak gamin pagayam kit medyo may kalayuan ang lugar nila nanay dito mula dito hanggang doon po sa amin. Pag motor lang po kasi ang aming sasakyan. 1 hour driving, 1 hour travel, tapos may sa oras ti biyahe bago ka makagting dito Bimonton, Malig, Isabela. nalaing na dyan mangitultuloy iso nga medyo hantay pa madesisyonan kakabsat no kaano ulit iti pan nag-live to yung motibi ang ngimno kaste nako na tayo itayin kakabsat nga syempre agkakabarangay tayong tumitin at ang tumit lang iti meeting siguro dan tumit meeting mapakdaaran to yung motibi ang ay kaya may pakaamok tumit na yun ag-live kit. Namnamayan min tumanin apo iti nananay nga tulong wino support tayo kada iti numutibyan ken of course iti channel mi kini iti balay mi kini nanay Leia.
Mababaintay lang Madam Sweetie Dems. Kita basta ipasok kita sa barangay. May gagayad ka namin kung ano dapat gawin. Thank you very much. Kita nanay ni Madam Dems. Managbabain nga talaga ni. Uy, mamabain na ka ko. Uri, gayam dikitan mo mga kasama ko kapatid. Okay, sure. Paano ba madidikitan? Gawin na anak konta. Ikaw muna nga nagkanak na. Papasyalin ko ang bahay nila. Mamaya ay pasyalin natin ang bahay nila. Oo nga, wag mahiya. Madiya ka na ngamin mababain nanay. Maman, mamabain naman ano ka? Ay. Mamabain na aron ko. Kapan? Mabain na mo. Ha? Mababain na aron. Sa ko ha. Ang sasaw sila tayo. Ay. Manual search mo na lang. Isulat mo na ganda. Okay. I-PM na kulatan, Madam. Sweetie Dems covers. Ella Santos Kilnat. Ayan, thank you very much sa pag-guide. Talagang ma-appreciate ko sa totoo lang. Maragragsakan launa ito yung motivang. Haan na makasangitin ta. Itatay talagang emotional. Kasi ano gamin apo, iti pinag-vlog may gamin apo. Hindi karugrugik gamin apo as in talaga dati basher ko. Hanggang mo tinlatan nga ibagbagan kakabsat no asin no ti basher ko. At dati mismo pa imit gayam nga iso na ti mang bash kanyak. Ever since kakabsat, manipod ultimo sang kabasit laing gamin nga maadaan ka laing ti sang kabasit. Madaanak laing ti sang kabasit kas kumaiti agpundar ka laing iti sang kabasit nga gamit wenno anyaman pay dita nga pakasapulak kunak kuma. Kit nagado nga tututut, nagado nga ngaw-ngaw, iso nga, aji mo tinapanunot ko itay, no pay hanak gayam nga masuportaran day nga tao, wino dagi jay nga tattao ko na, talo dakit. Makita ko, ma-appreciate ko ganyan ti suportayo kanya, may itay so nga, thank you, so nga nagsangit at tatay. Kaya dati mo't kadwak, imbes nga kigkigtot lang, mangmangit mo't lang gaya. Makapaluyos. Uy. Natigmuy lang. So thank you very much po sa inyong lahat. Biyang mga rodin katapsat iti agpakadag, puli-puligos ti mikropono, dinamo no papanan laod, amyanan, daya, wino abagatan. Kit, kasa, kanta kami pay. Haanin, talaga nga biyang miti pumakadan kit sapay kumatahan kay nga mamuma kada kami kini Nanay Lydia. Lydia apo tinaga na gayam ni Nanay. Ayan, sapay kumatahan kay nga mamuma kit ingana iti manipod ita, ken ingana iti kaanuman. Awan ko maiti pan nakauma nga mariknayo kada kami kit sapay kumata agnanayon nga agtitinulong tayo kit thank you very much kadagiti kayat napay iti tumulong. Kaya nagiti kada kayo nga sidadaan nga tumultulong wino mga advice kasi jay. Yun, thank you very much. Ganun pala yun, pinambaba. Push natin. Thank you very much, Madam Sweetie Dems covers and to all of you mga tibagakon. Kada kayo aming moderators. God bless you all. Goodbye. Goodbye kami tin Nanay Gayam. Bye-bye. Thank you. Very much. Awal na blabas na namin nun. Thank you. Thank you. Very much. Very much. Tunggu. Saan Makigtot kayo. Thank you very much. Sunggo. Kuna na kadasin tayo man nga kigtutin. Kas pamakadamot na. Kas panagbabay mi ti ere. Anya tayo Facebook mon Ella Santos Kilnat ELA Santos Kilnat QUI. Okay. Thank you. Thank you. Very much. Sunggo. Ay, madiga. Ay, madi. Bawal. Bad. Ay, Madia bawal. Ulit. Sunggo, madia. Thank you. Itani, Thank you. Very much. Very much. Sunggo. Kada kayo amin ako. Ah. Ay, maulab-labas na. Hello ka na. Hello ka. Kami ulit. Ang kay Ma'am Umawin ko na. Ang kay Ma'am Uma, Mati ka mo marti ka na. Mangkapataan. Ay, Mangkuipupang supsup. ay, manghupsuportar kada kami.
Dako nga pagyamanan may apaw kada kayo. Thank you. Thank you Very much. very much. Awan labas na. Sugo. Sunggo. Ay! Madi Madi. Bad. Bad ka ya. Bad. Wala, pasensya kayo na po. Talaga nga da ngamin silok-silok ko ngamin nga talaga. Ah, thank you very much. Sugo. Madi. Sugo. Sunggo. Ay. Alakit ka sa nagamsa. Thank you very much kada kayo amin sa payla kumata. No pay nagluwasit ni Manang Ella kini Nanay Itay kit nakaitidmit ko makada kayo itiliwliwa. Kaya na thank you kada giti tulong yo apo. Thank you very much. Goodbye and may God bless us all. Wait lang. Boom.